Kinutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras po, alas 7:40. Ang oras na yan hatod sa Indokang Pansipani Trading Corporation, your tent rentals authority. Magapod lang kay Punong Barangay Amin Osidal sa 0910-630-8420. Siring man hatod sa Indokang DCGB. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. It's a happy, healthy home at LCC Supermarket on June 9 to 15. Shop your best picks of home care basics, laundry essentials, and party staples like buy Downy Fabcon Antibac Refill 690 ml for only 116 pesos. Save 29 pesos. Buy 2 Domex Liquid Blue Pouch 140 ml. Free Breeze Powder Active Bleach 25 ml for only 62 pesos and save 13.25 pesos. Buy 350 worth of any Bounty Chicken. Free Peacock Premium Rice 1 kilogram. Save 44 pesos. Buy 2 Alaska Fortified Powdered Milk Drink 300 grams for only 163.70 pesos. Save 10 pesos and many more. So, if you are looking for fantastic deals that you can't resist, visit and shop at any LCC supermarket near you for happy, healthy home on June 9 to 15. Please like and follow LCC Supermarket's official Facebook and Instagram page for more promo updates. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Cobra, the #1 energy drink. Tunay na lakas. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Anhapot, sisay mga tugang ang napili na DTI Secretary ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. Ang napili niya mga tugang na DTI Secretary sa iya pong administrasyon, iyo po si Alfredo Pascual. Salo po mga tugang na Filipino International Development Banker as in finance expert. Nagserbi po sa naging presidente palan ini kan University of the Philippines, University of the Philippines System from 2011 to 2017. Alfredo Pascual. Siya po mga tugang dating miyembro kang UP Board of Regents, asin ang Saro database sa university's highest policy making and governing body. Yan na Board of Regents. Sabi yung baga, igwa ka yan. Minarepresentar po siya mga tugang kang alumni. Bago siya na ilihil birang presidente kan UP, siya po mga tugang ansaro sa pinakaenot na non-faculty member na nagkapot kan sinabi ng posisyon. Ali pa lang siya sa luwas. Siring man, siya po ang Chief Executive Officer kang Institute of Corporate Directors, a non-stock, non-profit organization na na-established mga tugang kang 1991 na iyon nanginot para sa advokasya para sa good governance in the corporate sector of the Philippines. Si Pascual, naggraduar mga tugang bilang valedictorian sa University of Santo Tomas. Asin po, siring man, nag-enroll po sa UP Diliman. Asin tapos po nin BS Chemistry. Nag-graduate po na cum laude kang 1969. At kung talaga ano? May dado na maray sa kuya pala nini. Nag-receive po siya mga tugang kan sa iyang Master of Business Administration din na sa sinabi ng degree
mga tugang sa UST kang 1972. Asin po siya man, mga tugang habang nasa University of the Philippines, nag-inisyar mga tugang kang pigaapod na Epsilon Sigma Phi. May fraternity palan ini, Iga palan po siya mga tugang fraternity, Asin siring man, mga tugang nag-attend po siya sa EC ASEAN Teacher Program on the Management of Strategic and Organizational Change. May kinaraman po sa duman sa Nation Conference. O, yan tabi ang short na detalye, profile, mga tugang ni Alfredo Pascual na iyo po ang matuko bilang DTI Department of Trade and Industry Secretary pagkasumir po sa pwesto mga tugang ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Yan, An masalida. Hisay nga ning unyan ang presentate ang DTI Secretary. Si Sai. Ika, Direk Edwin. Pigdit-dit ang nga na sa kuya, Direk, Naghapot ako kung sisi ang DTI Secretary ta. Ano si sa kuya ni Edwin? Si Dig Sagilar. Salbatana ka, Direk Edwin. Regional Director yan kang DTI. Pa-retire naman pati si Bossing Diggs. Kasi nga ng DTI tangon yan. Ramon Lopez. Yan. Ramon Lopez. Ramon Lopez, mga tugang ang sa mga nababasa kong kalifikasyon kan mga cabinet secretaries. Gari saro lang ang nailing ko na naggraduar sa sarong universidad sa Luwascan, Manila. Utos si Kwan, si Historiata Kasuapon, mga tugang na naggraduar sa Mariano Marcos State University, si Arsenio Balisacan. Yan, Arsenio Balisacan. Sumato ko tabi na NEDA, mga tugang chief. Okay? Ayan tabi Alfredo Pascual tabi ang matukota na secretary kang DTI. O di, siyan ma-monitor kang presyo kan mga barakalon, buda ni ba pang trade policies, implementation kan sa tuya tabing gobyerno, mga tugang. Buda sa rupa, balik po mga tugang sa Department of Finance Secretary o si Bangko Sentral Governor Benjamin Jukno, na matapos naman mga tugang kan sa iyang term tabi sa masunod na ta. Matindi pa lang si Jukno, adi. Si Jukno, mga tugang, apera kan siya ngunyan ang current na Governor of the Central Bank. Nagtapos man siya ki Bachelor's Degree in Public Administration sa UP. UP man talaga. Ding, asin pa igwa siyang Master's Degree in Public Administration kang 1970. Asin Economics po kang 1974 sa sinabi ng universidad. Dua ang Master's Degree niya. Buda Master of Arts in Political Economy kang 1976 sa Johns Hopkins University sa Baltimore, Maryland. Siguro kung ini mga tugang 1976, susko, liliwas pa sana ako sa mundo. Buda igwa siyang doctorate degree po in economics from Maxwell School of Citizenship in Public Affairs sa New York, USA. Matindi, Okay, tapos nagserbi siya bilang budget secretary sa tulong presidente. Duterte administration, tabi Estrada administration, buda Aquino administration, Cory Aquino administration. Asin siya po mga tugang ang saro sa mga naging technical assist, nagtaunin mga technical information sa 1986 Tax Reform Program, may kinaraman sa income tax, mga tugang, na iyo po nagpasunod kang pigaapod na what you see is what you get policy, mga tugang, para ma-streamline tabi ang release kan funds tabi sa tuyang gobyerno. Okay? Yan tabi ang duwang mga opisyales sa gabinete, mga tugang ni ni President President Bongbong Marcos. Hello, good morning. Hello, good morning, Bigo. Yes, sir. Good morning. Maraming po rin si
Chef Joke, no? Madalas pag-piga ko, gabinete kan mga ibang presidente raw. Ano? Madalas napigo ko ang gabinete kan mga nataging presidente. Oh, kadaklan mga graduate sa Manila University. Matibay sa economics bagayan. Iyo. Actually, Marian record naman talaga. Buda, si Joke na pare, di akong nadangog. Enda, sa inaloy-aloy ko sa radyo, di akong nadangog na ibilto ni sa dakulang korupsyon. Hindi mga bada. Controversial sa kontrobersiya sa kwarta. Seryoso bagayan. No, matibay pati ni lalaking ini naging may pagkatindiran akong pagtripon siyang speaker. Marayon, matibay. Kung garing migo, di ganito magkaraw si Joke, no? Oh, seryo. Lato sa kang salbatan. Wala siyang joke, walang joke. Joke, no? Walang joke. Seryoso, pero okay. Sige, Migo. Salamat. Binaulok mo naman ako. Okay? Ayan, tabi, mga tugangan sa tuyang dagdag na karaman sa morning hearing sa Pinkion mo. Ang talbatana. Saan hapot? Ganyan pong hapon sa DCGB. Hello? Yes, morning. Tabi, hapon. Iyo pala na hapon na pala. Nagkarilibong na ang programa ko. Pinky on, morning hearing, tanhapot. Mas kanuna sana. Ikaw ang mga-controversial ang Joke, no? Ano? May controversial ang DP. Ano? Yung mag-inalian siya usapin ng linipat sa Bangko Sentral. Oh, yun. Sige daw, patanda, ibalik mo. Versus taga-Sorsogo na kontraktor. Okay. Iyo mananggad. Kaya mag-open during the time na financial yung pangalan. Ang linipat ni President Digong, linipat sa Central Bank. Sa Bangko Sentral, iyo mananggad natandaan ko, kaya ito. So, kontrata mananggad. Gabos ba niya Sa minulensyo baga sana ito, adi? Iyo, inilipat nga ni isa. Ano pa man ang issue ito? Dahil siya pati na-investigaran. Oo, tayo linipat na. Okay. Ano ba talaga? Lilipat ulos? Oo. Iyo, pagkasabi ng karugaan. Oo. Okay. Bala na siya kayan sa magpaliwanag sa husgado. Okay, salamat Migo. Okay. May naghapot digdi, ano man yang kwalifikasyon ni? Baya namang problema kita kay Erwin Tulfo. O sabi kan texter ta, BPN, ano tabi ang background ni incoming DSWD Secretary Erwin Tulfo? O ni man ang nakuami sa iya ha? Dago ko nindo ini ha? O ni nakuami tabi kay Erwin Tulfo. Ang middle name pala ni Erwin, Teshiva. Bako so kon ini o tabi John o Ronald? Bako so television ini? Erwin Teshiva Tulfo. Yan ha? 49 years old pala ini. Matuwa sa kuya si Erwin kay 4 na taon. Palan si Erwin Toshiba Tulfo. Namundag po kang 1964. O yan O dango ganin do. Ini kami kibang nako ang data. Ilinga daw tabi niyang educational background ni Erwin Tulfo Angel. Ilinga daw ang educational background niya tabi Sabi digdi Filipino news anchor and broadcaster po on radio and television. Nagkatrabaho po siya sa PTV program Kilos Pronto as in host kan Tutok Tulfo. Former co-host kan T3 Kapatid Sagot Kita. Tugan po siya ni Rafi and Ben. As in po ang saro sa mga news anchors kan Action Together sa News 5. Kasabay po si News 5 Chief Luchi Cruz Valdez. Asin po siya sa nagtabang daw kan 2010 hostage crisis sa Pilipinas. Yan, okay? Kan May 8, 2018, ayun na kaya kami kibang nako ang data yan, wala na. So, educational background niya, linga daw tabi, wala online, walang available. Kang atana kami kaya uni kang 2018 susayang tugang na si Wanda Tulfo Teo nag-resign from her post after the Commission on Audit revealed mga tugang ang placement kan 60 million tourism ads sa Kilos Pronto, a black timer program on PTV5 na nga tugang
na ang namamahala mismo, as in ang producer kay niyo po si Ben Tulfo, as in Erwin Tulfo. Yan. Ini tabi mga allied ni President Rodrigo Duterte. Yan. Okay? O yan tabi. So 60 million pesos. Dito na pag-ispan ito. Na ano ini? Tulfo brothers afterwards promised that they will return 60 million pesos of government funds that they received from their sister. In June 16 to 18, it was revealed that Erwin Tulfo and Ben Tulfo have not yet returned the 60 million in government funds that Juan Dateo gave them during the stint as tourism secretary on August 2018. Trillanes declared that he was pressed under plunder charge against Tulfo, Ben Tulfo, and Juan Dateo. Alright, so yan tabi na ko amin na data. Di kami kinako ang nagariso arog magkakainin na iba pang mga cabinet secretary. Wala tayo nakuha, no? Wala talaga po. Ang pag-appoint kaya mga tugang kay secretary, regardless ko anong qualification ka, ano man ang abilidad niya, mga tugang, nakadepende po yan sa appointing authority. Maski ako, pag in-appoint ako ni Ferdinand Marcos Jr., siguro good, grabe good ang basis, man yan, taga-probinsyang iyan. Adi, television career, wala siyang educational background. Pero aram ko, college graduate man kayo din eh. Wala siyang record, ano? Okay, anyway, wala po kami nakukuha, pasensya na most of the years kaya sa buhay niya, broadcaster po siya, journalist po siya, radio and TV journalist po si Erwin Tulfo. Actually, nagsikat ini sa ABS-CBN kayo sa TV Patrol baga, reporter ini kayo dati, si Erwin Tulfo. Okay, yan tabi. Ano nga na yan? Ilingon ta kung anon sa iyang magiging performance bilang DSWD Secretary. Ina-point siya kang presidente. Di kitang maginibo, iyang gusto kan sa tuyang presidente. Siya may poder na magpili kan sa iyang mga cabinet secretaries, cabinet members niya. Ano na kung ni-appointment ngaya ako di Bongbong Ki, Governor, President Bongbong Ki ngaya. Ika ngaya Mr. Masidan magkapot ngaya, ibugtak na ngayang assistant secretary ngaya sa PCOO. Very good. Very good. Adi, i-appoint mo doon ngayon si Mr. Maseda dyan sa Legazpi na. Ilagay natin yan sa kwan. Undersecretary for Luzon. ng Presidential Communication Office. Kadakol siguro kan mga mabash adi. Sisi man nga yan. Sisi man yan nag-iski. Wala man yan na. Man yan. Parang kaya broadcaster yan. Hello? Hello? Good morning, Biting. Monsignor, Baraydaga po. Di under pa sa saan, sabi. Anong plano mo man tabing posisyon? Ako, gusto ko, under ko ang pero cabinet secretary. Buda. Advisor ako ni. Ika pala, dapat ang posisyon mo cabinet secretary ka? Buda. Advisor pa ko ni President Bongbong. Yung mananggan, maandiran mo talaga ako. Maparatanan kan kakano niya bago niya. Yung mananggan. Buda, i-apply ko siya. Warning, sample, follow-up. Yes, warning, sample, follow-up. Magayon man na programa mo yan, adi. Ito kan mga istiktong pamilya. Usually kaya, tama ka dyan, kita pong mga Pinoy, dahil naman nadadala sa tuya sa warning sana. Ano sabi? Dakol sa tuyang mga Pinoy, ang dahil nadadala sa warning lang. Kaya dapat talaga may follow-up buda igwaki. Ano yan? Dapat may warning. Warning. May action. Di ba? Follow-up. Pag sinampunan mo sa rong tao, iyo. follow-up mo kung ano ang piligibo ka. Yes. Oho. Tapos, kung nagpasaway ka sa rong destino mo nga sa ibang lugar, magkuatin sa rong NBI, may dayupot sa imo, pwede mo muluman konsen mo din destino, pag nahiling mo, ay ngayon magayon nga duman siya sa pagpati natin, mataba ngayon, may kusiniro. O kuwaon mo naman ito, destino mo naman sa rong
Pwede. maribok na. Iyo po. Iyo po. Mapurma lang. Yes, yes. Di disiplina tulos, pisampulan tulos, di ba? Kaya pwede maaliran sa kasi ni sabi. Okay lang, okay lang. Monsignor. Oo, okay lang. Doon kita madumang. Diyan sa nakita sa may iraramkan akasya. Maganda ba kita sa Edwin? Piralda. Yung ba sa tabi? Sige, salamat ang tabi. Pangyayari sa... Diba? Oo. Former Napocor President po yan si Governor Jokno. Iyo mananggad po. Tama ka mananggad. Aha, okay. Ayan tabi, mga tugang ang latest dyan sa mga listahan kan mga cabinet secretaries. Maray nga sa imo sir, bedroom cabinet secretary. Just wait and silang kita VP kan mga cabinet secretary appointment ta. So nag-appoint nga ni VP, may tiwala sa enda, pero kung ika ma-appoint, so puro taran may ka, 101%, ano gusto mo? Ni man sinuwil man na, di ba? Sabi ni Doc Nats, hindi natupad ang tupad. Ah, okay. ay, kasubago yung reaksyon. Alright, kasubago pala na reaksyon ini. Okay, pwede, PCO. Dr. Mirna Lanuso, ma'am. Maray naga po sa imo, ha. Maray pa, si Sir Boy ang recommend tatabi, ha, na mag-head kang National Disaster Risk. Ano yan? Ito ang baga Department of Disaster Resilience. Adi? Si Sir Boy na Lanuso. Adi, ma'am Mirna, di ba? So, sobrang kayang-kaya ni Sir Boy yan. Okay? Aha, bueno, mga tugang, dagdagan ta po ang report hali po dyan sa luwas. Nasa linya po si Lawrence Barcena, miyembro kan Philippine Navy, yauna sa Bacon, Sorsogon para sa endang medical as in dental mission. Kamin Lawrence, good morning. Yes, salamat tabi VP, salamat. May signal padigdi sa katahawan ka na kadagatan digdi sa Bacon District ka na Sorsogon, takakaabot pa sa nagunyan ka na sinakayan tang BRP Iwak na pinag-aapod na saro sa mga sea vessel ka na Philippine Navy. Ngunyan tabi VP, bago makababa digdi na mga tropas, nagkakaigwa mo na digdi ni na clearing operation na mga miyembros ka na Philippine Navy. So, Naval Special Force, iyo aninot na Duminoong, tangani ng i-clear na lugar, tangani ng bilang pasiguro ka na mga seguridad digdi sa nasambitan ng lugar. Pinaglalauman tabi pipinaan na aktibidad na ini, iyo na magtataonin medical as in dental mission na iyo mismo na spearhead na Philippine Navy kay banaan na mga Naval Reservist Force. Poko mas o menos sobra sa sanggatos tabi BP na mga individual na mabebenepisyaran kay ni kan siring na bagay. Sa mga oras na ini, yaon na kami digdi sa may pasiring na sa sarong barangay siguro ini ka na Bacon District Sorsogon. Asin bago pa lang mangyari itong medical and dental mission, may mga nakakapira digding mga pagpapailing nin demonstrasyon o kaya demonstrasyon o kaya pagpapailing sa media. May kinaraman sa indang mga special tactics kung paano sinda mag-operate sa kadagatan. May kinaraman sa search and rescue operation sa anuman na oras. Kasubago, so mga na ini so mga special pilot ka na Philippine Navy, iyo man nagpapara ralayog digdi sa nasambitan ng lugar. Kaya kayang Naputol si Lawrence. Naputol. So signal naputol. So apod niya o so kanano. So anyway, mabalik yung taon-taon lang, alat-alaton ta po mga tugang. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. VP. Lawrence, proceed. Roger tabi VP.
sa mga oras ini kaya tabi bibi na para sa ladawan kan sa tuya mga paraan tabay day kaya kita makabaldakan sa tuya nga live feed via Zoom dahilan ka na signal ining lugar na ini mabulod ining parte puro isla ini puro peninsula ini so kabubuldan na nailing baga dyan sa Legazpi na alabao na bulod na naampangan iyo an inang maharang iyo inang kinamumugtakan misangon yan. Kaya sa mga oras na ini, syempre dahilan ta liblib ining lugar, nagkakaigwa mo na ni pagki-clearing operation. Bako sa nang BRP iwak na niya on digdi sa kadagatan ta BBP, kundi so mga saradit na sea vessel kan Philippine Navy an nagrelibot kasubago pa digdi sa nasambitan ng lugar. Balikan tayo itong so mga manlain-lain man na mga aircraft na nagalilibot digdi iyo tangani ng ilingon sa aerial view kan kabubuldan digdi sa may Bacon District ang Sorsogon ko na secured mananggad ang lugar ngunyan nakairinot na nga ito so sabit na nga so special force na sinakatalaan ng magparabaining mga masabak man digding naval reservist group bilang pag-atatao ni na capability digdi sa nasambitan ng lugar tabi BP. So far ang lugar digdi peaceful ang sitwasyon maiiling man digdi na medyo penetrated naman ang lugar dahilan ta sa mga kabubuldan na parte kay ni may iling man so mga development kan infrastruktura at igwana digdi ni na highway na bago pa sa nang ginibo siguro yun ay ni BBP so nagkokonektar ka na Bacon District sagkod dyan sa nito Albay na pinagkonstruhir ka na DPWH ka na mga nakalihis na aldaw. Bako lang palan madali ni BP na basta-basta sa nang maduong magkakaigwa pa nin halawig na mga minuto siguro mga sarong oras pa ini na makonduktanin na pagmamangno ang mga miyembros kan Philippine Navy may kinaaraman sa gigibunin ng aktibidad. So yan muna tabi VP ang mga dagdag na situationer sa pinagtututukan man ka na DCGB News na aktibidad ka na napursol niya na pagkaaga digdi sa kadagatan asin na paparani na kami sa isla ka na Bacon District Sorsogon pakaduong mipalan mga nagkapirapang kilometro sa muyang dudumanon sa dental asin na medical mission na ini. Mga dagdag na baret ali digdi sa luwas. On the spot report ako po si Luens Bursa Barsana. Salamat Lowen sa report hali dyan sa luwas. Mga tugang para po naman sa gustong magpabakuna may forwarded tabi sa kong schedule para sa aldaw na ini si Kuya Tony Reyes dyan sa City Hall. Ngunya po na June 9 ang mga vaccination sites tabi iyo ang mga minasunod. Yan po sa Legazpi City Convention Center tapos mga tugang sa Barangay Arimbay Covered Court. Legazpi City Convention Center, Barangay Arimbay Covered Court. Sa iga po para sa 5 to 11 years old, first and second dose tabi, Pfizer ang gagamiton. Tapos ang Betya vaccination 12 to 17 years old, first and second dose, Pfizer and Moderna ang bakuna. Sa adult vaccination po, 18 years old and above, first and second doses, and first and second booster man para po mga tugang sa adult na may comorbidities. 60 years old and above, and mga frontline health workers tabi. Ang available na bakuna para dyan, Pfizer, Moderna, AstraZeneca, and Sinovac. Okay? Now, sa mga eskwelahan, mga tugang, may schedule po ngunyan daw. Sa Mariowa Elementary School,
Asin po sa Maslog Elementary School. Ngunyan pong aga. Morning po dyan sa Indo. Maryawa and Maslog Elementary School, morning lang. Tapos sa Maslog High School, Taysan Elementary School and Ebalon Elementary School, hapon po. Ulitin ko po Maryawa Elementary School, Maslog Elementary School, morning ang schedule. Tapos Maslog High School, Taysan Elementary School, Ibalon Elementary School, afternoon pang schedule sa Indo. Ang mangyayari dyan, may gawan po ng kids vaccination, may pedia vaccination, may adult vaccination po. Okay, so yan tabi Legazpi City Convention Center, Barangay Arimbay Covered Court, mga tugang tapos sa mga eskwelahan, sharing po sa Maryawa, Maslog Elementary, morning, and then Maslog High School, Taysan Elementary, and Ibalon Elementary, afternoon po ang schedule. Okay? Alas 8:12, oras mga tugang sa Pilipinas. Ang mga impormasyon na yan hatod po sa Indo kan mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. United Home Kidlets, chewable paracetamol para sa lagnat ng kids. Wilkins Pure, para sure, mag Wilkins Pure. Cobra, the #1 energy drink. Tunay na lakas. It is an unsettling time for everyone as we transition to a new normal in all the exceptional circumstances these changes bring. In the thick of these transformations, Divine Word College of Legazpi offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in the new normal way of life by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL. D, devoted to serve you. W, willing and ready to help you achieve your success. And C, committed to make you realize your dreams. While L, living the Divinian Spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service with a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities. Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022 to 2023 for basic education will be from April 4, 2022 onwards. And for both undergraduate and graduate programs will be announced later. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website at dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile numbers 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Kayo ba ay KSB? Kulang sa B vitamins? Fortiplex has not just 3 but 5 B vitamins. With proper diet and exercise, it helps fight symptoms of neuropathies and B deficiency. Vitamin B complex is the generic name of Fortiplex. If symptoms persist, consult your doctor. Plemex na! Kawawang batay, lumo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Pitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mga kababayan, ang Office of Civil Defense 5 ay nagpapaalala sa mga sumusunod ngayong buwan. Laging ihanda ang pamilya para sa anumang sakuna na pwedeng biglaang mangyari. Laging makinig ng radyo at manood ng telebisyon para sa mga abiso at babala mula sa RDRRMC Bicol, Feebox, Pag-asa, MGB at iba pang ahensya ng gobyerno. Ihanda ang go bag o ibalde ng inyong pamilya upang mapabilis ang paglikas kapag may unos o sakuna. Huwag kalimutan ang inyong first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, pito, posporo at iba pang importanteng kagamitan gaya ng tubig, pagkain at damit na tatagal ng 3 hanggang 5 araw sakaling mag-evacuate. Tandaan ang emergency numbers ng mga otoridad, barangay DRRM committee at pamahalaang lokal at makilahok sa mga pagsasanay, drills at iba pang klase ng mga kasanayan patungkol sa disaster preparedness at response ng OCD
Regional Office 5, Provincial DRRM Offices at Local DRRM Offices. Ang Office of Civil Defense 5 ay bukas 24/7 at handang magbigay ng serbisyo anumang oras sa Camp Brigadier General A. Simeon Ola, Legazpi City, Albay. Sa pamumuno ni Regional Director Claudio L. Yucot, maaaring tawagan ang hotline number 052-742-1176. Sa OCD5, bida ang handa. Ang gusto kong makamatch itong sweet. Pero hot. Di mag-Mac Spaghetti at Mac Cafe Premium Roast Coffee ka. Pwede man medyo cheesy and cool. Mag-cheesy burger McDo asing Coke McFloat ka na sana. Hanapunan sa indong angay na match na bagong McSavers Mix and Match. Magpili din sa wrong main. Dagdagan ang match din sa wrong side. Miski anong snack combo. 75 pesos sana. Nagbabago ang presyo. Dakulan combos na magugustuhan sa McSavers Mix and Match. Visit your nearest McDonald's store today. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Dahil sa COVID-19 na sa tong kinakahampang, ini nagparealisar sa tuya na daing mas importante, kundi ang pagkakaigwang marhay na salud kanawak, asin makusog na resistensya, pangalagaan ang sa tuyang sa diri, magkakan kitama, mag-ehersisyo, iwasan ang mga bisyo, imantinir ang healthy lifestyle, mag-inom ki vitamin C as in zinc sa Oroaldao, mag-ATC Vitasync na sa Oroaldao. ATC Vitasync sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Tamang-tama na ang posisyon ng crane natin dito. Oo, hayaan mo nang malapit sa tore ng kuryente. Hep hep! Ako si Linoy. Kapag nadikit sa tore o sa linya, ang mga gamit pang konstruksyon tulad ng crane, backhoe o truck, pwede kayong makuryente at mamatay. Posible rin itong maging sanhi ng malawakang power interruption. Huwag maglapit ng anumang bagay, maghukay o magsagawa ng anumang konstruksyon sa ilalim o malapit sa linya o tore ng kuryente. I-report ang maling gawain sa TIP NGCP hotline sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. For everything that's true, count on GSM Blue. Let true things come your way. In your life, you have a star. So choose what laban ng barkada, GSM Blue ang kasama. We choose GSM Blue. Choose what's true. Okay lang to make mistakes. Kung sa sarili, totoo at hindi fake. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Choose to chill and enjoy the true flavors of Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Cosmopolitan with GSM Blue. Drink responsibly. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Pagbibili ng gamot, alagang sumpok, alagang trusted, alagang dekalidad, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Para sa Uragong Bicolano, arog sa kuya. Kakaskasan ko, babanatan ko. Titibayan, paghihinguhaan ang hanap buhay. Kakaskasan ko, babanatan ko. Ang iba-ibang kulog. Babanatan ko, ni makaskas. Rexidol Forte, bilis banat sa kulog kan payo. Baghat, kulog kan hawak, asin kalintura. In as fast as 30 minutes. Kakaskasan ko, babanatan ko. Ang Uragong Bicolano, sa Rexidol Forte. Bilis banat sa abat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Nestle All-Purpose Cream, now in budget pack. 35 pesos SRP only.
Now it's so easy to create mango ref cake. Wow, wow, weekend every weekend. Basta may Nestle All-Purpose Cream. Try it now with Nestle All-Purpose Cream Budget Pack. 35 pesos SRP only. Visit createwithcream.ph for the mango ref cake recipe. Nestle All-Purpose Cream, now in Budget Pack. 35 pesos SRP only. Now it's so easy to create mango ref cake. Wow, wow, weekend every weekend. Basta may Nestle All-Purpose Cream. Try it now with Nestle All-Purpose Cream Budget Pack. 35 pesos SRP only. Visit createwithcream.ph for the mango ref cake recipe. Kidilets, Kidilets, United Home Kidilets. Chewable paracetamol, gamot sa lagnat for kids in candy flavor. United Home Kidilets. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Sa everyday kainan, ano kaya ang bago? L-Real Pasta. L-Real Pasta na yan. Everyday Pastability. Pasta. L-Real Pastabilities. Okay lang araw-arawin ang espesyal. L-Real sarap, sustansya, sulit naman. Basta pasta. Everyday Pastabilities. El Real Pasta. Bakal na. Tanganing urual daw espesyal with everyday pastability. Diarrhea pa rin, kaya pala ang tagal niya sa banyo. Tapos ang diarrhea sa Diatabs. Kaya bilis gaan ang pakiramdam. Bilis gaan pa sa bulsa. Works in as fast as 1 hour. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Anhapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Sandali lang, ilinguntado sa reaction muna kan sa tuyang mga viewers sa Facebook na nakatutok mga tugang sa satuya at tabing programa nga hapot ngunyan pungaldaw sa DZGB. Ayun, ang tagal. Loading. Loading mga tugang ang sandali lang. Check muna natin bago kita magpadagos tabi kan sa tuya na programa sa anhapot sa DZGB. Ngunyan pungaldaw, makihapot po sa Barangay Lamba. Sabi ni Nelson Masarate, pakihapot po sa Barangay Lamba kung para sa insupig agad na 5 piso para sa nagtatrabaho sa tupad. Okay. Ipahaputa ini. Laila Tiokson, good morning Karamuan. Teresita Jacobo, good morning. Chi Narik, Lovinia Narik, good morning daw. Keep safe always. Thank you po. Salamat na maray sa nakatutok po sa tuyang programa. Sa tuya tabi mga tugang na Facebook Live. Okay. May mga sabi ko sa mga pag-iriba, bantayan ining mga aktibidades na ini diyan po sa mga local government units. Sa June 30 matukaw sa mga nangganang opisyal sa lokal na gobyerno. Ani ba po dyan mga tugang na re-elect? Ani ba dyan bago na matukaw tanadaog so yaon po sa pwesto? Ani katulong grupo so nanggana mga tugang alagad kaalyado kang naghali mga tugang ka nagtapos na termino sa pwesto. Ano ang mga posibleng nangyayari ngunyan? Igwana akong nadangog na sa mga iba-iba na mga local government unit sa Albay, sa probinsya kan Albay, bako sa Kapitolyo sa mga munisipyo, syudad sa Albay, magpuon kan tuminapos mga tugang an eleksyon. Nagpuon mga tugang na magkaigwaki loyalty check, an ma-assume re-elected asin iba pa na mga opisyal sa local government units sa iya pong mga department heads, sa indang mga empleyado, asin iba pa para aramon kung sain ini nag-apil kan uminaging eleksyon
o before na sa ibang mga munisipyo identified na kung si Isay asin siya nag-appeal ang mga empleyado ninda kan uminaging eleksyon. Iningon yan ang mangyayari o posibleng nangyayari sa mga local government units. Nata, may mga empleyado, mga tugang sa munisipyo o kaya mga syudad, na ibang empleyado, posible man nagboto sa alkalde nindang presente kung ngingili-ngilian. Di ba? Or, kung dai man nagboto, posibleng tuminabang sa ibong mga tugang sa paglaom na inimagana sa pwesto. Ito na diskaril. Di ba? An sa indang sinuportahan, ibang guminana, ang mga politiko palan, madaling maaraman iyan kung sa nag-appeal ang sarong empleyado o department heads kan uminaging eleksyon. Magmintis man iyan diit daa. Kaya iningon yan an masurunod ilingon nindo. Number 1 sa mga job orders dyan. Posibleng may sirigidon sa mga local government unit. Number 2, mga tugang sa mga nasa permanent positions. Taang alkalde o kaya ano man na posisyon yan, ikaw kapigapod na trust and confidence dyan. Kung di ka mang kitiwala sa department nito na natamanta iyan ang titiwalaan mo, ang pag-implementar kan mga proyekto mo na pwede kang ipasubo kung iyan nagbalyo sa ibong nakudal kan o minaging eleksyon na dahil man nakitiwala na si mo. Iyan ang babarantayan niya to mga tugang before June 30 or maybe mga tugang June 30 onwards. Mafe-feel iyan sa mga munisipyo. Now, Salbay, Kasubago, may pigahapot ako kay Angie. May report si Angie, nangalas ako, sa provincial capital kang Albay, may provincial engineer kita. Diba? Niya tamatukaw si Governor-elect Noel Rosal. Ang report na Angie sa Kuya Kasubago, sa alas 6, si engineer Ibo, Clemente Ibo, naghanda para sa transition niya, pasiring ka sa ma-assumer sa pwesto bilang acting city engineer kan syudad o ay si gayon. Pasiring po kay engineer, ano ini? Ang ngarang ka ito? Manhares ba yun? So report ni Angie, Encinares, Noel Encinares, tama? Tinangalas ako, masayin nga niya ako sa engineer Ibo, nang aram ko engineer Ibo, permanent position ang pagiging city engineer niya. Sabi ni Angie, maasumirda sa Provincial Engineering Office. Di, kung maasumir sa Provincial Engineering, siya ang provincial, mamamayok ang Provincial Engineering, anhapot masayin si Engineer Baclaw. Iyan, mga tugang ang babarantayan ta. Tangunyan pa sana, haraninang Hunyo 30, dakulong bagakan mga terminologies dyan na nagluluwasan. Ang term na pigagamit dyan, floating, status, magiging miyembro katabi kang reserve, magiging member kang Philippine Navy, floating, nasa tubig. Pero sabi ko man, kung ipa-floating mo ang saro na department heads, kahayahay siya kang buhay niya, dahil siyang gibo, pero nag-isweldo. Di ba? Halimbawa, nga nag-value yan, kanumina konsensya nag-suporta. Kung mag-floating, ipa-floating siya, hayahay siya, dahil trabaho, mga tugang, dahil pressure, pero padago siya nag-isweldo. Taday man pwede siyang halion mo sa pwesto. Di ba? O yan ang mga babarantayan niya to sa mga munisipyo. Mga tugang na, do not know dahil pa akong nadadangog mo. Ang nadangog ko lang na sulamintin na nangyayari, susugyan sa report ni Ange Galero, si Engineer Ibo, maasumer sa Provincial Engineering Office. Dahil mangklarado ni Angie, kung siya magiging Provincial Engineer. Iyon sabi sa report. Siya magiging Provincial Engineer. O ang hapot, masayin si Engineer Baclaw. Di ba? Yan ang haputa.
Buda, mga tugang, sa iba talagang mga alkalde, poon dyan sa, siya nga naman sa 3rd District, poon sa Libon. Di ba? Hanggang mga tugang sa Tiwi. May mga nanggaranang dati, re-elected, may mga baguhan, iga pong nanggana dahil ang tasindang minanok kam presenting administrasyon. Yan po maririparo mga tugang ang kung paano i-monitor, sabi nga ni, ang paninigid sa ibang mga local government units, kung sisay ang dapat nakasarabay sa core team, core group, kang presenting administrasyon. And inapot ko si Governor-elect Noel Rosal ka na minaging aldaw ba? Ano nga niya kung mangyari? Nabago ka baga po sa Kapitolyo? Sabi niya, sa kuya, sa simbag niya sa kuya, akan ako ba ngayari nag-assumer sa Legazpi, hali kay Nana Meli kay ito, di akong hiniro na department heads. Basta ngayon, magtrabaho ka lang yung kitultol, di ngayon akong hiroon. Siring mandakaan mangyari sa Kapitolyo, mga tugang kanalbay. Ilingon ta po yan. Sa masunod mga tugang na sa Hunyo 30, o kaya lalo na July 1, kung sisay mananggad iyan ang mga mabaralik asinhal, pero igigilid mo na, I do not know kung anong tamang terminolohiya, pero iyan baga po, gari nasusunod iyan ta. Kung isang gusto kang appointing authority, iyo po nakabugtak dyan. Susog mga tugang sa presenting batas. Tayan baga, govern manggaray ang kan Civil Service Commission. Di ba? Ang pag-appoint, mga tugang kansiring na bagay. So yan po ang abangan niya to. Yan po mga tugang anarabangan niya to sa mga maabot na daw kung ano tabi mangyayari sa mga local government units. Okay? Didi po sa tuya mga tugang na palibot, poon po sa mga munisipyo, probinsya, asin mga syudades, sa probinsya, mga tugang, kan albay, dahil lang po sa transition nin mga marakarapot sa pwesto sa lokal na gobyerno. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Okay, ay sandali, may pala no, may missed call si Reggie. Sige na, may apod, mariak yun si Reggie, para hindi ko nariparo Sa maabot yun na yun, di ko mabasa kayo ni. Iba man ang term mo. Okay. Si Marites. Okay. May Marites ka pala, Noel. Mga tugang alas 8:34 oras sa Pilipinas. Sa pagbabalik, ano pang opinion nindo? Magbarangay eleksyon, as in iski eleksyon na kita sa Disyembre, o da isa na? Makalipas lang po kan mga patarastas. Alas 8:34 na. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Beer na beer. Tunay at tapat. Kuwang-kuwa ang sarap. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Wilkins Pure. Para sure, mag-Wilkins Pure. It's a happy, healthy home at LCC Supermarket on June 9 to 15. Shop your best picks of home care basics, laundry essentials, and party staples like buy Downy Fabcon Antibac Refill 690 ml for only 116 pesos. Save 29 pesos. Buy 2 Domex Liquid Blue Pouch 140 ml. Free Breeze Powder Active Bleach 25 ml for only 62 pesos and save 13.25 pesos. Buy 350 worth of any Bounty Chicken. Free Peacock Premium Rice 1 kilogram. Save 44 pesos. Buy 2 Alaska Fortified Powdered Milk Drink 300 grams for only 163.70 pesos. Save 10 pesos and many more. So,
If you are looking for fantastic deals that you can't resist, visit and shop at any LCC supermarket near you for Happy Healthy Home on June 9 to 15. Please like and follow LCC Supermarket's official Facebook and Instagram page for more promo updates. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Sa pag-aasikaso ni Niba, dai paglingawan ang sadiri. Para sure, mag Wilkins Pure. Quality water with global standards because you're always worth a Wilkins. Process following the Coca-Cola Company global standards. Basi sa maghapon, alagaan ang sarili with Wilkins Pure. Kayo ba ay KSB? Kulang sa B vitamins? Fortiplex has not just 3 but 5 B vitamins. With proper diet and exercise, it helps fight symptoms of neuropathies and B deficiency. Vitamin B complex is the generic name of Fortiplex. If symptoms persist, consult your doctor. Mag-apply. Yes, sir. Kaya magbuhat? Hindi ako sakitin. Mabilis kumilos? Hindi ako sakitin. So, kaya ba ng lakas mo? Hindi ako sakitin. Next! Kulang ang puro resistensya lang. Mag-Revicon Forte. Tumutulong ilabas ang multilakas, muscle, buto, tugo, mata, at puso with proper diet and exercise. Revicon Forte! Unilab yan. Amino acids, multivitamins, at minerals ang generic name ng Revicon Forte. Himbing, gising, palit, buong gabi on repeat. I-Pampers Overnight Pants mo na si baby. Walang palit overnight? Posible. Himbing buong gabi, himbing walang palit. Pampers Overnight Pants. Sulit based on average overnight load. Bagong Pampers Overnight Pants. Minsan lang tayo mabuhay. Pagpapabukas mo pa ba? Ibalik ang happy. Ngayon na ang araw. Hanapin kung ano ang magpapapi sa'yo. More energy with Enervon. Ibalik muli. Ibalik na happy. Ibalik na happy. More energy, more immunity. Mas happy with Enervon. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Maggi Magic Sinigang. Mas masarap. Real asim ng sambal. Mas masarap. Maggi Magic Sinigang. Mas masarap. May sarap ng Maggi Magic Sarap. Maggi Magic Sinigang, mas pinasarap versus previous formulation. Di lang puro asim, Maggi Magic Sinigang. Sinigang na may asim linamnam from Real Sampalo. Preferred by 6 out of 10 moms versus nakasanayan. Try na ang mas pinasarap na Maggi Magic Sinigang. Maggi Magic Sinigang. Pagkatapos sa duty, after all days office, Sulitin ang araw with Beer na Beer. Tunay sa lasa sa presyong tapat. Tatak Asia Brewery. Para after duty or after OT, sulit ang pagod. May solid sa sarap beer promo. 82 pesos SRP per litro sa sari-sari stores in select areas. Promo runs from February 1 to December 31, 2022 per DOH FDA CFRR permit number 2096 series of 2021. Drink responsibly. Aaray pero di bibigay.
Heidelin Diaz po. Yan tayong mandirigma. Pag makulog ang hawak, tama na ba ang maghablas? Pag nawaraan init, igwa pa bang epekto? Bitin sa akin yan. Magpastas Alaksan. Alaksan FR. Diretsong aksyon, tapos ang sakit ng katawan. Laban lang, Alaksan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Maggie Magic Setup, sulit na triple pack. Maggie Magic Setup, sulit na triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa sulit triple pack. Maggie Magic Sarap Triple Pack. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Sa dagdag savings, araw-araw sa sulit triple pack. Maggie Magic Sarap Triple Pack. Bili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Anhapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Sabi ni 7301, anapot ko ngaya tabi na si mo, nano rin daw marireceive Miss National ID. Sabi after 3 months daw, tabulan kan September pa kami nag-register. O yan po, nasa bulan na kita kang Hunyo, wara pa. Salamat tabi. God bless you always. Madam, day ka po sir or madam, day ka po magparangalas ka ang kung hanggang ngunyan daay pa yan. Tana sa Pilipinas po kita baga. Sa Pilipinas baga tun kita mag-implementar ki mga programa na day man handa ang gabos. Di ba? Ilinga yan na national ID. Ako po ngani po, perang bulan. Siguro 5 bulan naman ko. So, 4 na bulan na akong halat. Talaga-apply man ako national ID. Di man po ginagaabot sa arong. Yan. Pareho po, ang hapot mo, tabi, iyo man tabi ang hapot ko, no rin ko man daw marireceive. So sa kuya, tabi na, ano yan, so sa kuya po na national ID. Tanggan ko niyan po, man akong nare-receive na national ID, susog duman sa, in-applyan ko dyan sa, ano yan, sa national, ano nga na po kan sa Philippine Statistics Authority. Di akong na-receive na susog duman tabi sa, ano yan, sa Aldao na dapat kong ma-receive yan. Aloy pagayod, tigiribo pagayod po. Kakulon ba kita? Ang mga Pilipino nag-apply. Mientras tanto, mga tugang, iba pa niya itong mga bareta sa lado lokal. Winning candidate sa Legazpi City nakapagpasa na in statement of contribution and expenditure sa SOSE. Ans Galero sa report. Good morning, Ans. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta na ugmangon ang Commission on Elections o COMELEC Legazpi dahil sa masinunod-sunod man ang mga nagdaralaga na mga kandidato digdi sa syudad kan Legazpi kan nakalihis na eleksyon 2022 sa pagpasa kan sa indang SOSE o ining Statements of Contribution and Expenditures. Ingon yan ang napag-araman kan DCGBU sa pagbisita sa COMELEC Legazpi sa pamamayon ni COMELEC Election Officer Atty. Fatima Gados Paniagua kung sa gabos na mga winning pati naman ang mga non-winning candidates na kapag sunod na sa sendang ipinagtalaan na deadline o kaya abiso sa pagpasa kan siring na bagay. Nabi ka na COMELEC Legazpi na dawa na nga ni ang mga winning candidates pwede pang makapagpasa kana sa indang mga SOSE anom na bulan makatapos ang sa indang proklamasyon. Suminunod man gararay inisa sa indang enot ng pinagtalaan na deadline lalo na sa mga non-winning candidates na Hunyo 8 dapat makapagpasa na kan siring na dokumento. Agad, sinabi kan COMELEC na may nagkapera na may kaipuhan na sikasuho na requirements digdi na mga kandidato dahilan sa may mga dapat pang iplansa pero acknowledge na ini ka na COMELEC Legazpi dahilan sa halos kompleto naman gabos na mga requirements may mga kaipuhan lang na sikasuhon. Nabi kan COMELEC Legazpi na dakulan pasasalamat ninda sa mga kandidatong ini digdi sa syudad dahilan sa nagpahiling sinda ning kooperasyon asin talagang naging transparent man sinda sa kadaklan kan okay kan mga guidelines na pinagtalaan ninda may koneksyon sa nangyaring eleksyon 2022. Yan tabi VP. Ano, mga winning and non-winning nakapagsubmit na gabos? Yes, tabi VP. May nagkapirang documents duman na kaipuhan lang ayusun pa pero acknowledge naman da kang COMELEC. Tuloy ba ka nagdaralagan alkali sa Legazpi ba ko? Yes, yes. Pero man ang sinubit na susi ni Mayor G, ni Mayor Atot Dok Atoto bubuda ni kong Pido Garbin. Iyan VP ang dahilan sa to ipig-disclose
guna kan Comelec tapig ba-validate pa ninda iniga boss. And sabi man kan Comelec oras na matapos na ninda ining validation evaluation or mga process ready papaisa sa publiko man daw ninda ini tangan na maaraman kun Ipapublish man palan. Yes, VP. Hindi report sa radyo. Pero ngayon naging gasto ni Mayora G. Pero ngayon naging gasto o asin contribution na na-receive ni Kayan. Si Doc Tutubo, wala ni Congressman Garvin, ipapublish man pala nito. Yes. So mga konsyal, gabos yan, pwedeng iluwas? So mga maskilin ng gara na pwede? Winning and unwinning. Sige daw, bantayi daw. Yes, VP. Tai paaram ta sa publiko, kung piraman niyang ginarasto ninda, gabos na nagkarandidato sa pagkalkalde, sa pagkakonsyal na daog, unang ganang kandidato sa Legazpi. Yes. Kung tugma man duman sa sakuyang kwintada, anong kwenta mo? Baka lamang tubugba sa kwintada ko. Baka lamang sakto. Baka sakto. Diba nga naglalaga na konsyal? Ining mga nanggara ng konsyal. Iling ko kung tugma sa kwintada ko, so kwintada ninda. Hindi kong kasarabay dyan nga susuro 50. Sino rabay dyan? Yung maraman ta. Una susuro sang gatos o ngayon araw ka? Yan nga pupunta. Kumpiraman duman. Araw ta kung tama. Ilingon mo ta. Para pag na-report mo yan, may kumpira sa kwintada, kabuda kwintada ninda. Sige. Pero sa ko, garisagto kayo. Hindi. Garisagto, sakto kayo. Pag mintis ba nandiit? Lang yan. Okay. Batayan mo yan ha. Yes, baby. Si Bongbong Marcos nga ni baga buda mga senador na nabareta na di ba? Established Pero nga na. sa ginasto ni President-elect Bongbong Marcos, nalingawan ko eh. Sa milyones man. Pero nga nito, Angel kung preso ginasto ni Bongbong Marcos, President-elect. Di ba? Pinablish baga. Oo. Pati sa mga winning and unwinning presidential votes, pinablish eh. Dapat mapabilis man sa lokal, kumpara talaga ang ginarasto. Pero so kay BBM tabi 623 million. Pira? 623 million. 623 million ang ginasto ni President-elect Bongbong Marcos? So nabasa ko sa inquiry kan Sorong Aldao. Nasa inquirer, 623 million. Alat. Alat. Sure ka? Yung nabasa ko Alat pati ko sa na nga ni, business nagapot ka kung sure ako na. Sure ako, halat ko na nga ni. Pag-validate ko. Pero ito, Ans? 23 million. Sa nailing ko sa inquiry for the business Pira, mirror. 600 pira? 23. 23, may lang iling ko. Atog ma? Sakto? Sakto sa lista ko. Tugma? Sakto? Hindi ka nangigag sa commission on audit. Then no comment ako. Sakto pala. Pareho sa kuwentada mo eh. Guminasto sa 623 million. Okay. Paano kaya? Di man magasaki masyado sa... Yung man agad? Okay. Okay, no comment. Walang labis, walang kulang. Tamang-tama. Swak na swak. Sana rin man ka na maaraman ko, nareko, digdi sa Satuya, na sa probinsya Canalbay. Yes, Sa Julio Buda sa Legazpi, Buda sa ibang mga syudad. Ma-follow up ko man nibis sa level kang probinsya sa Comelec Albay. Apunta daw sa probinsya Canalbay, taga masan masaan ko dyan. Apunta daw ko nagsurumiter na so mga elected official ta. Sir VP. Tan masubmit dyan sa probinsya, congressmen, nagkarandidatong congressmen, representatives, governor, board members. Vice Governor pa. Vice Governor pala. Super dilis, saan nag-submit ito? Baka sa National VP. Baka national, baka, ko sure ito. Ang party list kang pagkalo ng pagkwintahon. Kulunan. Dahil na kita kaya, din ako naglista kang party list eh. Baka sa nasano. Pagalon man. Local level ka lang. Buda ma, pagalon magparapod kan sa si Ate Sally. Buda baka magapod sa kuya si Madam Nakwan, si Madam na makamasobrang ang bilang mo. Okay, sige. VP, abangan naman kung... sa probinsya, ilinga daw kung pwede nang i-disclose. Yes, VP. Alam ang abiso kayo ng Comelec sa pag-disclose kung piraan ginarastos kan mga nagdaralaga ng gana sinadaog na kandidato ka nakalihis na perilian. Kaya bahal si Boy, Ans Galero, DCGB. Salamat sa report. Ayan po nakasumiter na tabi kang sosininda sa Comelec, Legazpi City.
So nagdralagan ng mga alkalde, vice mayor, and councilors sa satuyang syudad. Ilingon ta kunwari i-disclose yan para maaraman ta suginas po kan satuya na mga nagdralagan po sa iba-ibang mga posisyon sa Legazpi. Sabi ni Ate Nits, national ID ang tanong, kailan ang 3 months? Only in the Philippines. Baka pinag-uusapan pa kung kaninong pandok ang ipiprint. Baka, yung hiling ko tabi, Ate Nits, ha? Bata ma-birthday ka na pala sa Pizza Do si Ate Nits sa Domingo. Advance happy birthday po sa imo. Ate Nits Manzanillo, mabuhay ka. Advance happy birthday. Dapat mag-barangay eleksyonahin, tadakulo na barangay official ang warang kamugtaki ang ara, magkuwaki honorarium ninda. Iyan ang medyo malanit. Iyan ang medyo malanit. Aloy po, Sir Hen, National ID, libre na po at may adalan pa ang ting-review sa picture, kaya pwede i-release yan. Ang apoton ni mo tabi, yan na pig-submit ninda, ang apoton mo tabi, kung iyan na pig-submit ninda, totoo, iyan nga ni Migo. Dapat sabi baga sa nailing kong advocacy plug, ano ito? So sa nailing advocacy plug sa kontra sa fake news, mag-fact check kita, di ba? Ma-fact check kita, mga tugang, kung totoo ang sinubmit. Yeah? Kung paano mabe-verify, iyan ang problema ta. Yan ang problema ta. Okay? Mga tugang, Engineer Ibo, nagpa-share na po sa Provincial Engineering Office. Engineer Baclao, ang presenting provincial engineer na matus-patos na. Jim, good morning, Jim. Ano nangyari, Jim? Yes, VP, konfirmado nagpa-share na sa opisina ni Provincial Engineer Dante Baclao sa Barangay Salugan. Digdi sa Kamalig si Engineer Ibo. Naghuron-huron na dasinda sigun kay Engineer Baclao. May kinaraman sa transition, although dahil pa man ki-official na papel, dahil pa man ngani nakakatukaw si Governor-elect Noel Rosal. Dahil pa man. Pero may advance ng information si Engineer Ibo na may verbal na daa sa iyang instruction, nagtaram na daa si Governor-elect na siya na ani sa salida kay Provincial Engineer Dante Baclao. Okay. Consent iyon ras natata napashare siya digdi sa PEO kanakaaging aldaw. Pagabot sa trabaho, kung saan pwedeng ibalyo si Engineer Baclao, napot niya to kung ano ang piglalauman niya, dahil mandaan niya yan masisimbag pa. Pero ang item niya, sweldo, di sa'yo man girara yan item. Dahil man anahalion. Dahil man, pwede sana siyang ilipat kung saan na trabaho, kung saan na opisina, may relasyon sa sayang trabaho. Baka may lilipatan ka, Engineer Baclao? Baka may lilipatan ka, Engineer Baclao, na reposition mo na? Dahil man, yan ang dahil niya isip. Dahil siya pamasimbaga. Baka may pag-iisip si Governor-elect? Oo. Tapos, Engineer Baclao, saro yun sa pwedeng ibugtak sa garibaga Action Agad Department? Pwede rin mo. Arayon man. Arayon, so, ini kaya, ang pagkamit ko kay Engineer Baclao, Jim, sali-haloy tabaga na pagkuhan sa iya. Ang pagkamit ko sa iya, man of action ini. Amo. Kulok-kulok sa dapat yan. Dako kitang concern na pagrani sa iya, di ba? Anday mo ini mahilingan kay nga nagagabatan sa trabaho, napapagala. Kulok-kulok sa nang pahit kay ni. Tested naman bagay ni kan mga panahon. Correct. Kung hindi kitang magiributa, yan ang gusto kang matuko sa pwesto. Sabi ni Engineer Baclao, natural na ngayaan. Totoo, iling araw kang kabuot si Engineer Baclao. Nasasabutan niya tulos ang sitwasyon, di ba? Araw siya kang kabuot. Kung saan ngaya, kung ano ngayaan ipigmamando sa sato, susunod doon tata. Yan, dapat handaan sa dirita. Correct. Ang importante, uning, siya, dayan yun mangyari. Nag-isuldo siya. Oo, yan, magirarayan. Dahil naman siya pwedeng ang posisyon na iyan, dahil man pwedeng halion sa iya. Dahil man pwedeng halion sa iya. Napod ka ng plantilla, garo yan? Iyo, dahil man pwedeng halion sa iyan pagiging provincial engineer. Dahil pwede, patansildo niya, benefits niya, para iyan mangyari yan. Oo, so, nangyari baga yan sa ngunya na presente, di ba? So tukawan sa nanyang ngunyan ba, presente mo? Susublihan mo na, sa tukawan niya.
pero nga po, Pwedeng- sen sa matukaw. Dahil nga ni Panya, iday man niya yan masisimbag. Ayaw man ang ano. Malatom ta na lang kung Hapot saan ba? matukaw. Apoton ta si Governor-elect kung saan matukaw. Oo. Sa iyon, makakasimbag kaan. Oo. Ha? Okay? Di, ano nga nga pod ka yan? Buda, nangyari ba gangun yan na panahon? Sa term ba nangyari ba gangun yan sa sarong department sa Kapitolyo ngunyan bago mag-abot si Governor-elect? Nangyari ba kay Doc Nuts? Pagkatapos, igwa nga ni sarong munisipyo, pagkatapos pa sa nag-eleksyon nga kaswapon, pinagahan, may ininstruksyon ng mga kuwan sarong munisipyo digdi. Aliw na ngayon, nabako man niya sa to, tabak. Nadiskuto to, no? Iyan bigit talagang ko sa bago, Jim. Diba? Iyan bigit talagang ko sa bago na. Ilingan mo, abangan mo andyan, matibay ka kad minahanap. Diyan sa 3rd District, matibay ka kaya. Nakul baga dyan sa Ginobatan. Diba? Sa Kamaligda yung problema. Siyempre dyan, sa Libon. Dati, di ba? Dahil man, bako man siya dito sa Libon. Uwas. Oo. Sa Ligaw, gari okay, manggayon ta gari ka aliado. Kalyado, ade. Ora man problema naman. Gari medyo kwan lang. Gari ang Ginobatan. Ginobatan, Uwas, Pulanggi. Niyan, sa Pulanggita, sinunoy kapan matukaw, di ba? Yan ang gari medyo babantayan man sana dyan sa mga pig-upod na mga pag-reshuffle ni mga transition na may magkakadaralaganan dyan. Tama. Okay? O, sige. Marami ako mag-out. Happy birthday mo na da kay Purgas Nares. Anong ngaran? Anong ngaran? Purgas Nares. Narta kasi ni. Sa Barangay Dos Camaliga, nagpapabot kan pagbati. Advance sa Biyernes o Domingo ang birthday kay Budget Officer Benji Noida. Okay. Okay. Happy birthday, Purgas. Jimmy na salita di si Jimmy John. Happy birthday, boss. Sabi natin, Marcia, magandang umaga. Saro man tabi ako na naghahalat kang ID last year pa ako nag-apply. Sabi 3 months time i-deliver our house. Till na wala pa rin. Kaya dahil na ako nag-iisa. Iyo baga, sabi kan sarong texter, dahil na nga ikaw maghalat kang national ID. Tama kanusun nga kita gabo sa picture. Siyempre nga, mato ko yan sa komportabling office dyan niya. Okay. Mga tugang, sorry po, dakulong bagitang mga rin nabasang text. Ini po si Mr. M, ang lalaking hindi inuumaga. Depong personalan, kita po naghapot lang. Thank you. Goodbye. Mabuhay. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Pabago-bagong panahon, mataas ang bacterial infection ng mga manok. Ang BMEG Integra Tri-Fast ay may lakas ng trimethoprim, sulfadiazine at bromhexin. Ito ang triple shield protection ng kampiyon ninyo. Must be prescribed by a veterinarian. Sulfadiazine plus trimethoprim plus bromhexin is the generic name of BMEG Integra Tri-Fast. Sa tulong ng BMEG Integra Tri-Fast, may tripling panlaban ang alaga nyo sa sakit. Sulfadiazine plus trimethoprim plus bromhexin is the generic name of BMEG Integra Tri-Fast. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para maswabe ang hagod nito. Ginto Barrel Age Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Age Gin. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Sa everyday kainan, ano kaya ang bago? Elian Pasta. Elian Pasta na yan. Everyday pastability. Pasta. Elian Pastabilities. Okay lang araw-arawin ang espesyal. Elian sarap, sustansya, sulit naman. Basta pasta everyday.
pasta. Bakal na. Tanganing urual daw espesyal with everyday possibility. Usapang Rayuma. Aroy, naggamot na ako pero sumakit ulit. Hindi pala long-lasting ang gamot ko. Mahal. Ang magaling dyan, Skelan. Todo long-lasting ang ginhawa up to 12 hours. Mas tipid kaysa leading na Proxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga. Sa Skelan, mas gagaling ka. May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. BMEG Premium, ang totoong premium feeds. Premium quality, gawa sa sariwang raw materials sa state-of-the-art feed mills with consistent high quality. Para hanggang 8 kilos ang dagdag timbang ng alaga. Yan ang BMEG Premium. Sa totoong premium feeds, mabilis na ang paglaki, mabilis pa ang kita. BMEG Premium. Sa totoong premium feeds, mabilis na ang paglaki, mabilis pa ang kita. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync, sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Manang, pabili po ng tulong sa lakas ng katawan at alertong isipan, tsaka dagdag tatag. 14 pesos SRP lang. Lahat yan nasa Cobra Energy Drink. Now with Immuniplus with vitamin D and zinc with proper diet and exercise. Kaya pala #1 energy drink. Cobra Original and Citrus 14 pesos SRP lang. Cobra, the #1 energy drink. Minsan lang tayo mabuhay. Pagpapabukas mo pa ba? Ibalik ang happy. Ngayon na ang araw. Hanapin kung ano ang magpapapi sa'yo. More energy with Enervon. Ibalik muli. Ibalik na happy. Ibalik na happy. More energy, more immunity. Mas happy with Enervon. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always #1. Always #1. DCJB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Alas 9:03. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Napapalaman pa sa piglalauman na forecast range ang Mayo 2022 inflation rate na 5.4%. Iniyan payag kan Bangko Sentral kan Pilipinas matapos makarehistro nin 5.4 ang nasyon. Sinabi kay Nina ang inflation outrun sa indang assessment nasa 5.0 hasta 5.8% dahilan sa supply side pressure. Sigun sa iya o sigun sa BSP, ang makakamit ka nasyon ang target range na 3% sa taon 2023. Ipinaliwanag kan BSP ang halangkaw na inflation rate dahilan sa pabago-bagong presyo sa global community as in supply chain disruption. Padagos man na pigbabantayan kan BSP ang pagresebar sa emerging price development, inflation outlook as in growth sa mga gigibuho ng monetary policy sa Hunyo 23. Yan ang pangalas 9 bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa